May nga kumuto no eh. Mura buyag. Ba! Nak. Ay, sandig ko na. Ano, mabuang na. Amang ko. Ay, di. Buyag. Sarap yun ang ipay. Kasi bali na, di ba? Siya? Si Kuan din ginagawa. Dili na. Siya kay, gusto ba siya makiksaka man siya sa una dito. Gusto na hiraptan. Ginaog lang dira. Ano siya, wow! Kita niya nga, ginaog na dira. Ano siya, wow! Ablihan na Ano niya. dito siya? Oh, ablihan na niya. Kaya hindi ka. Hoy, check! Ba! Ayaw ba? Dito. Sa iyo. Namak. Maglagot ko kasi po niya tapat kami po kay nay na. Kadugo kay bungol. Ikaw sa pag-spesa pag bungol kay dugo ka ayo. Sa ba kayo? Ito ko gas aga kuan mi. Kaya katulog kay ibo nakakuan sa cellphone. Mabot ba assist naman ito tulog. Sayo ngida. Ngida ni alas 8 pasado. O kagabi yo. Aw sa susod ngida kay ulan man. Hingaw. Uy, katulog. Kaya masipin. Siyempre, dugi kayo mo. Agwanta ng sipon. Ito nga ako. Nak, what's there? Ito pakalong tambal. Ito sumsad na balaran ko. Ay, mabali. Dapo pang minunta na ako. Ayaw, kay mabali. Dito lang ako. Wala ka na konsa. Sipon ulit. Karon na sample nga kuan. Oh, na ko na. Pero na, kasi yung sipon niya mas layo na sana ko matulog. Kasi di ko katulog. Katulgon. May papansin siya, oy. Papansin na, panin niya, oy. Maglimit ko sa... Tugay ka, kasugod yung cellphone, alin na. Magkumana ako, gugod! Ayaw, no. Balik! Come. No. Close it, close. Close na. Ayun na. Close na. Nina-close na kay ma. Kuha na mabuok.